Shit, di nag-i-start yung motor ko. Uy, sarap kumakis, sir! So, 1, 2, 3, 4 apat na cruises ako. Sports mode ako. That's okay. Dito lang ako disabled. Ganda. Ganda. Kasi lockdown. Hello, what's up everyone? This is Motonas and you are watching my channel. If you're not subscribed to my channel, please subscribe to my channel and click the bell button for my future upload. So, andito tayo sa Infinity Motorcycle and yeah, tapos na ang aking 14 days quarantine. After 2 weeks, nakalabas din. At sumakto pa ang araw sa ating paglabas. Marami akong nakikitang rider na nag-ride. So, hindi ko sila masisisi nga. Kasi, if the sun is out, take the opportunity to have a ride. Of course, diba? If you're off, why not? But if you're not, nagtrabaho ka. So, ayun na. Kahapon, dapat may ride ako. Kaso, ang problema, hindi nag-start ang aking motor kasi nga, na-drain yung battery. So, I haven't started my bike for 4 days, 5 days, something like that. But, yeah, that's what I suspect. Pero okay na siya ngayon. Salamat sa aking kaibigan na nagpairam sa akin ng charger, Gab. Salamat sa tulong mo, Brad. Yun. So, yun o, na-start ko na yung bike ko, no? So, kape-kape lang tayo. Niyaya ko yung kaibigan ko eh. Ewan ko kung pwede siya kasi nga bantay siya ng baby niya at may pasok ng asawa niya. So, let's go. Ito na tayo kaya tuwan. Grabe. Para ako nakawala sa preso, grabe. Ikaw pa naman 14 days ka sa bahay eh. Diba? Walang ibang ginawa kundi kain, tulog for 14 days. So ang daming nagbabike ngayon, no? Hindi ko naman sila masisisi kasi maaraw ngayon eh, kahit ako eh. So sumakto talaga yung araw sa ating unang ride after quarantine. So bukas pasok na ulit, hataw ulit. Last week, no, nung sobrang pagod ka sa bahay, wala akong magawa, kinalikot ko yung motor ko. So nilinis ko yung front brake ko, caliper ko, at medyo madumi talaga siya. So umorder ako online ng brake cleaner, brake caliper cleaner, para matanggal yung mga grasa niya. Wow, grabe. Sana may kasama ako, kaso wala. Malungkot din kasi pag ikaw lang mag-isa mag-ride eh, no? Wala kang kakulitan. Shoutout Justin, baka naman. Shoutout sa kaibigan ko. Grabe Justin, nakalaya na ako. Laya na si Marvin. Grabe. Subscribe kayo sa channel niya, no? Justin Rides. Tsaka pares lang din yung name ng Facebook at sa YouTube niya. Justin Rides Facebook, Justin Rides as well in Instagram. So Justin Rides as well in YouTube. So yeah. Na-miss ko talaga yung sound ng aking motor. Grabe. So yung nanay at
yung nanay at kapatid ko lumabas din, no? Pumunta sila ng home base para bumili ng anek-anek. Uy! Baging-baging si kuya, grabe! Scooter yan, ha? Nakakamiss. Sarap baging. Oh, lalabas na motorway. Eh, hindi na motorway, highway lang siya. A-road lang siya, or A-road. Tambay lang ako sa malapit sa dealer ko. Hindi ko nakita ang camera. Pa-break ako bigla eh. So ayun nga, no, kahapon hindi siya nag-start kasi nga na-drain yung battery niya. So tuwing gabi kasi sobrang lamig na, mag-winter na kasi. Actually autumn pa lang ngayon. By the end of this month, winter na. So usually dito sa UK, meron silang tinatawag na kapag mag-winter na, sineset up ng mga riders here in UK, wini-winterize nila yung motorcycle nila. So winterizing your motorcycle is quite easy. All things you need is number 1, ACF 50 para spray sa whole motorbike mo at hindi sa mag-moist at mga lawang. So anti-corrosion siya. And secondly, your battery needs to be charged as well, and check every day if the bike is drained. Otherwise, katulad ng nangyari sa akin kahapon, hindi ako aware na drain na yung battery ko kasi nga sa sobrang tamad ko, nakahilata lang ako literal sa bahay, literal kain, tulog. So nakakatamad talaga bumangon, lumabas. So ayun, kasalanan ko din naman kasi hindi ko na-start yung bike ko. So naiwan ko siya na 5 araw na hindi na-start. Ayun, na-drain siya, makikita nyo naman sa video, no? At ngayon okay na siya. Hindi pa siya fully charged, pero once na nagamit mo na siya, babalik na sa normal yung battery mo. So pero dineclare ko pa rin sa dealer ko na hindi pa rin nag-i-start, kaya parang bigyan tayo ng isang battery, di ba? Oh, in case na susunod ma-drain yung battery natin, may extra tayo. Pero minessage ako ng kaibigan ko kasi nga na-share ko nga na hindi natuloy yung ride ko kahapon kasi na-drain yung battery ko at hindi ako nakapag-ride, hindi nag-start yung bike ko. Ang pinakakawawa kahapon nangyari, yung bagong member namin sa group, 2 beses siya napabalik-balik sa sinend ko sa kanyang location na i-meet up namin kasi dapat may ride kami sa Loomis Moto Cafe. So ayun, no, 2 beses siya bumalik doon para hintayin ako, pero hindi ako natuloy kasi nga sa bike ko. So shoutout sa'yo, kaibigan, babawi ako sa'yo sa susunod. Grabe, ang sarap, ang sarap, ang sarap. Grabe. Na-miss ko yung sound ng bike ko, Scproject. Grabe. This is what you call eargasm. So advice ko lang sa mga bikers lang na nandito sa UK, kasi kung nasa Pilipinas ka, hindi mo na kailangan hindi mo na kailangan ng battery charger kasi everyday ka naman kung ako ba naman nandun, lagi ako araw-araw ako mag-ride eh. So weather ba naman doon. Pero ina-advise ko lang sa mga riders na nasa mga malamig na lugar tulad ng UK, ng Canada, ng US, Australia, yan, kailangan nyo talaga ng battery charger.
Kasi once na iiwan nyo siya, di nyo na siya na-start sa winter, di nyo siya na-start ng mga 5 days, 6 days, may possibility na matrain yung bike nyo, tulad nangyari sa akin. So advice ko lang, i-start nyo siya everyday, or bumili ka ng charger na suitable sa battery nyo. Meron kasing meron kasing charger na para sa bike, merong charger na para sa sasakyan. Pero kasama siya, meron na siya. Uy, sarap bumaking, sir. Baka naman. Kasi naman ay mga ginagawa ko sa mga malip, mga pumapasok-pasok bigla, kahit na meron sa roundabout, visit kayo. Ganda-ganda ng banking ko So ayun ay ang sarap talaga mag-ride, grabe. Miss ko. Shoutout sa mga ka-riders ko, baka naman samahan nyo naman ako. Punta naman kayo dito. Lagi ako napunta sa London Di naman lagi, pero usually malapit sa inyo. Shoutout naman, baka naman. So yun palis na tayo. Actually wala talaga akong idea kung saan ako pupunta, kasi nga ako lang mag-isa. Ano yung mataba? Hindi ko lang mataba. I don't have any idea where am I going. So sobrang pagod ko ako lang mag-isa. Susundan natin tong nakamotor na to. Kasi nga wala talaga akong maisip na pupuntahan. Bilis niya So shoutout sa asawa ko, ayan nasa siya, nasa camera siya kausap ko siya. So mga guys, good news na nakuha niya na yung visa niya at last So in couple of weeks makakalipat na silang dalawa. So far naghahanap pa tayo ng airline. So sobrang ganda ng mga puno nakikita nyo naman, autumn vibes. Yes sir, Harley Davidson. Chill ride lang yung mga bobber pero really not fan of Harley Davidson because the last time I ride Harley, sumakit yung lugod ko kasi yung position niya pa C letter C. Yung paa mo naka forward at yung kamay mo naka forward, so talagang nakayuko ka. It is not fun to use that kind of bike in long ride or even in short ride. Okay, magsilabas pa kayo. Ang tinagas ng ulo nyo bubumbang ko kayo. Kukulit. Ang best ba kayo inirin ng nanay nyo ESO na pala siya. So full tank natin siya. Actually ang capacity ng tangke ko is 15 liter. So sa 15 liter na yun meron na kayong 199 miles.
touch to open. Hindi pala ako disable. Gago! So natatanga ako dun sa pinto. Hindi pala ako disable. Nakalimutan ko. Sorry naman. Sorry. So right, tuloy natin ang journey natin papuntang Bournemouth, no? Akala mo napakalayo eh. Wow, ganda naman talaga. As the Bournemouth Eye. Kung may London Eye, merong Bournemouth Eye. Ganda no? Wow, kasi lockdown eh. Check this out guys, check this out. Brace yourself. Check this out, alright? Look at that. Oh, di ka na ako dun ah. Look at that. Ano mo naman? Ganda naman talaga. Marami talaga nag-surf dito. Ayan, mga surfer na yan. Ganda oh. So 1, 2, 3, 4, 4 na cruise ship naka-park dito. May susunod sa ating motor. Ina mo ginagawa mo? So may pulis sa likod, no? Dahan-dahan lang tayo, no? Sports mode ako. Mag-truck eh, walang ABS eh. Sport mode lang tayo.
Holy shit! GG siya, di ba? Huwag ako kuya, iba na lang po kuya. Buti may nagkaroon ako ng chance kanina para palitan yung mode ng bike ko. Sport mode ko lang eh. Sport mode lang yun. Hindi ko na ginawang track mode. Baka mag-retire agad siya sa pagbabike eh. Aggressive si kuya eh. Ako lang naman ay sumasabay at sumusunod. Ngunit siya'y nagmagata. So kaya tayo'y pinagbigyan natin. Always welcome a friend rider, especially riders. Of course. Papahuli ba tayo? Oh Brad, dugong Pinoy to sir. Tatapusin ko na yung vlog ko dito, no? Salamat sa pag-watch ng video ko. And if you're not subscribed on my channel, please subscribe, click the bell button for my future uploads. So thank you and safe ride everyone. Peace out.